Hey, what's up Ethical Nation? This is your friendly neighborhood Carl Serrano, and in this video, pag-uusapan natin yung tatlo sa pinakang toxic na kultura ng network marketing dito sa Pilipinas. Okay, so sa video na ito, hindi ko nababanggitin yung unethical strategies kasi acne na tayo dyan, no? Ang pag-uusapan natin dito is yung tatlo dun sa mga toxic na kultura. Actually, madami pa na toxic na kultura, pero babanggitin ko muna is yung tatlo na pinakang toxic sa lahat na hindi masyadong pinag-uusapan kasi ginagawa to ng mga unethical successful na uplines. Unang toxic na kultura ng network marketing is yung maling definition ng success. So anong ibig ko sabihin? Hindi ko sure kung na-experience mo na may ibang network marketer na nagsabi sa iyo na meron ka na bang sasakyan? Meron ka na bang sports car? Tapos kapag sinabi mo na wala, ibig sabihin hindi ka successful, wala kang resulta, di ba? Hindi dapat makinig sa'yo. Diba? Bukod sa napakalaking toxic nito pagdating sa network marketing, napakalaking katangahan nito kasi kung tatanungin mo yung mga totoong successful na negosyante outside network marketing, maling-mali yung bibili ka ng mga ganong bagay, sasakyan, sports car, lalo-lalo na kung hindi naman talaga kaya ng finance or mali yung computation pagdating sa finance. So yan yung mga bagay na natutunan ko nung umalis na ako sa unethical na culture kung saan ako nanggaling. Unethical na grupo, unethical na mga uplines, yung mga toxic na uplines. So natutunan ko yan pagdating sa sa finance. Isa sa mga bagay na kailangan natin i-consider before bumili ng sasakyan is kailangan hindi siya kawalan sa'yo. Kumbaga parang kahit na magkaroon ng krisis, no, mayroon kang sapat na pera para bayaran yung sasakyan na yun kasi hindi siya kawalan sa'yo. Kasi ang sasakyan ay liability yan eh. Isa sa mga pinakamalaking liability pagdating sa negosyo. So for example, ang sasakyan kasi halimbawa, I'm sure siguro naituro na to sa inyo ng mga uplines nyo or kung sino man, na pag ang sasakyan ay lumabas na sa kasa, di ba, 30% tanggal na kagad yan. From the original price, tanggal na kagad yun, 30%. So kahit kalalabas pa lang yan ng kasa tapos nag-decide ka na ibenta na, di ba, 30% na kagad yung tanggal. So napakalaking liability, nagde-depreciate yung value, no? The same with cellphone, gadgets, nagde-depreciate ang mga value niyan, no? Unlike real estate, unlike investments, mga ganung bagay, 'di ba, businesses na tumataas yung value kapag ka binibili mo siya. Hindi katulad sa sa ganung bagay, especially yung sasakyan. Now, hindi ko naman sinasabi na huwag kang bibili ng sasakyan, mali yan. Hindi yun ang point ko. Ang point ko dito is ginagawang definition yun ng success, no? Pag wala kang sasakyan, hindi ka successful. Pag may sasakyan ka, successful ka. No, ewan ko kung meron ka ng mga kakilala, kasi ako marami akong kakilala, especially ngayon nagdaan na pandemic, yung mga nabatakan. Yung mga nabatakan. Diba? Pinilit bumili ng sasakyan kahit hindi naman kaya kasi ang sole reason or sole purpose kung bakit nila binili, pamawer. Diba? Power and instrument, pamawer lang. Para kunwari successful na sila. Kasi yun din ang iniisip ng even hindi members ng network marketing, ganun din ang iniisip eh. No? Pagka may sasakyan ka na sa network marketing, successful ka na. Hindi po, no? Especially sa inyo, kung meron man dito sa inyo na nanunood na mga hindi pa kasali sa network marketing o nagbabalak palang sumali sa network marketing, hindi dun binabase ang success ng isang network marketer. Alam nyo ba, for example, sa mga traditional na successful na negosyante, yung hindi nagne-networking, hindi naman involved sa networking, mga traditional business, kung may mga kilala kayo na ganyan, for example, mga kamag-anak, di ba, may mga Chinese, usually ganyan, never nyo silang makikita na siguro merong ilan, pero majority sa kanila, hindi yan magfa-flash ng bagong sasakyan, bagong sports car, diba, supercar, power pa yaman. Hindi yan magpa-flash ng mga ganong bagay nila. No, usually sa kanila, marami akong kilala na ganon na low profile lang. Hindi mo malalaman na napakayaman pala nila. No, sa networking lang naman yung ganong klase ng kultura eh, na pinagmumukha nilang mayaman yung sarili nila kahit hindi naman talaga. Unlike sa totoong mga negosyante, mga totoong successful, kabaliktaran ng ginagawa. Hindi nila pinagmumukhang mayaman yung sarili na. Meron nga akong kakilala, isang CEO ng isang napakalaking company na nag-gross ng 100 million a month. 100 million a month, ha? Na yung damit niya hindi branded, naka-short lang, naka-chinelas. No, yung damit niya daw parang binili lang niya sa ukay or hindi branded. Basta hindi branded, yung mumurahin lang, 250, 350, ganun. Diba? Samantalang yung mga networkers na kumikita lang ng 20,000, 10,000, isang linggo, 20,000, grabe power, payaman na yung mga branded na yung mga damit. Diba? So, dun mo makikita na napaka-toxic niya kasi nagiging mali yung mga financial decision. Hindi natuturuan ng tamang financial education yung mga network marketers. So, aminado ko, yan rin yung problem ko before. Kaya ako nabaon sa utang. Kasi lahat ng binibili ko is puro pamawer. Instead ng isipin ko is more on savings, investment, diba? Tawag dito, yun, more on ganun, personality development, doon ko ilagay yung pera ko, diba? Pinagbibibili ko ng kung ano-ano mga bagay na bagong smartphone, dapat daw, ang biling ko daw yung may mansanas sa likod, kasi yun daw yung pamawer, para daw, pag magpe-present ako, is ilalatag ko lang daw, may Apple daw ako, may Apple, diba? Pakalaking kalokohan. So, hindi doon binabase ang success. Kasi hindi mo alam kung magkano bank account nung sinasabihan mo. Kung ang iniisip mo ay wala kasing sasakyan yan, kaya hindi successful. Alam mo ba kung magkano laman ng bank account niya? Alam mo ba kung magkano yung assets niya na pumapasok sa kanya every single day, every single week? Wala kang idea. No? So, napakalaking kalokohan na porket may sasakyan, successful na. Ang dami ko rin kilala. Hindi naman madami. Hindi pala madami. May mga kilala ako na meron ngang sasakyan, pero yung pinambabayad nila doon, pilit na pilit, pigang-piga na sila. To the point na tinitipid na nila yung sarili nila sa pagkain para lang may maibayad doon sa sasakyan nila, para lang ma-maintain yung status na payaman sila. Comment kayo dyan sa baba kung nagugulat ka sa mga pinagsasabi ko. Pero yan ang totoo sa network marketing and nagiging toxic siya. So kung ikaw ay tinuturuan ng ganun, dapat i-goal mo sasakyan para pamawer. Huwag ka makinig. Huwag mong gawin. Okay, ang isipin mo is more on investment, reinvest your money, and more on savings for emergency fund. Yan ang isipin mo, insurance. Yan ang priority mo, hindi yung pamawer. Saka na yun. Madali na yun kapag ka consistent na yung cash flow mo and kapag ka meron kang emergency fund. Yan yung unang-unang ini-advise ko, more on reinvesting in your business. So for example, ano ibig sabihin reinvesting in your business? Bibili ka ng mga product stocks. Diba? Or bibilhin mo yung ano, yung pinakamalaking package sa inyo, mag-upgrade ka ng account mo ng pinakamalaking package. Or kung merong stockist program sa inyo, yun ang pag-ipunan mo, no? Para mas malaki yung profit mo. So yung mga ganun, reinvesting in your business, ibabalik mo. Or kung meron sa inyo dyan marunong mag-Facebook ads, yung mga ganun, that's another form of reinvesting your money. Hindi na ako magiging detalyado pagdating doon kasi masyadong hahaba itong video natin. Another thing is insurance. Diba? Life insurance. Kung sakaling ano man na mangyari sa'yo, ang insurance kasi, dati ako, alam nyo, isa sa mga katangahang mindset na meron ako noon, sinasabi ko sarili ko, bakit ako mag-i-insurance eh? Hindi pa naman ako mamamatay, eh bata pa naman ako. Diba? Kailangan nyo natin maintindihan na ang insurance ay hindi para sa atin, no? Para yan dun sa maiiwan natin kung ano man na mangyari sa atin. Kasi hindi natin alam kung ano mangyari sa atin in the future. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin. Para at least kahit paano, ano man ang mangyari sa atin, secured yung pamilya nating maiiwan. Yun yun. Para dun yun. Hindi yun para sa atin. Okay? And maraming klase ng insurance. Life insurance, may accident insurance. So, tanungin mo yung uplines mo regarding dyan kung merong sa kanila na marunong. Yun, isa sa pinaka-priority na kailangan mo na paglagyan ng pera mo. Another thing, mura lang yung insurance. So, hindi na ako mag-ano dyan about dyan kasi masyadong hahaba ulit yung topic natin. And another thing is savings for emergency fund. Diba? Kailangan meron kang emergency fund. Lalong-lalo na sa nangyari sa atin. Diba? It's already July. Ang ginagawa ko itong video na to is July 2020 and 4 months na ng pandemic. Diba? Nagsimula ng March, April, May, June, July. 4 months na ng pandemic. Grabe ang nangyari sa atin. Diba? Alam nyo na yan. Alam nyo na yan kung ano nangyari sa atin, especially dito sa Pilipinas. E paano kung before nagkaroon ng pandemic, meron kang emergency fund? Diba? Ang emergency fund is at least 6 months daw eh. Diba, 4 months na ngayon. At least 6 months daw dapat meron kang emergency fund para kung ano man ang mangyari. Diba, walang nag-expect na ganito yung mangyayari. Wala sa atin nag-expect na magkakaroon ng gantong pandemic dito sa Pilipinas. Wala tayong kaalaman lang kasi busy tayong humataw. Diba? Pero nangyari eh. Nangyari eh. So, ibig sabihin, pwede ulit itong maulit in the future, hindi natin alam. At least, secured tayo. Wala tayong iniisip. Diba? Hindi sumasakit ng ulo natin kakaisip, paano kung magka-emergency, paano kung ganito mangyari, paano kung ganyan. Secured tayo. Pag meron ka nung dalawang bagay na binanggit ko. Okay, meron kang insurance, meron kang emergency fund. Tinuturo ba yan sa inyo? I hope tinuturo yan sa inyo. Kung hindi, dito mo na narinig. Yun ang priority mo. Hindi pamawer, hindi pambili ng kung ano-anong sabi nga ni ni Idol Chinky Tan. Sabi nga niya, bumibili tayo ng mga bagay na hindi natin kailangan para magpa-impress sa mga taong hindi naman natin gusto. Ego lang yan eh. Diba? So, yun ang tamang definition ng success is financial freedom. Time and financial freedom, hindi yung pamawer, bibili ng sasakyan. Once again, okay lang yon. Okay lang yon kapag maayos yung financial mo. Okay, maayos yung finance mo. Naayos mo na maigi and hindi siya kawalan sa'yo pag bumili ka ng sasakyan. Kasi meron kang sapat na savings, meron kang insurance, meron ka ng kompleto na nung nabanggit ko. Meron kang continuous cash flow na hindi mo iisipin yung pambayad dyan sa kotse na yan. Na kaya mo pang ang i-cash. Diba? So, yon. I hope na naintindihan nyo yun pagdating dun sa part 9 kasi napaka-importante, napaka-toxic. May mga network marketers kasi na lumalapit sa akin na ignorante pagdating sa ganitong bagay. And naiintindihan ko naman sila kasi ganun nga, eh, kung ganun ka na program sa company mo na kinabibilangan mo or sa grupo na kinabibilangan mo na kailangan mo ng sasakyan para i-consider ka na successful, diba? Eh di, wala tayong magagawa. Kasi ganun rin ako dati. Akala ko ganun din dati. Basta may sasakyan successful, pakalaking kalokohan. Okay? Hindi natin talaga kailangan yun. Unless gagamitin mo yun para sa negosyo. Like for example, ako, isa mga reason bakit kinonsider ko bumili ng sasakyan. As of the make of this video, wala pa rin ako sasakyan. Hindi pa rin ako bumibili. Tinatanong ako nung leader ko last time eh. Kasi nakadalawa na siya. Kailan daw ako bibili ng akin? So, hindi ko kailangan. Aanin ko yun. Kasi hindi ko talaga kailangan. Nandito lang ako palagi sa bahay. Aanin ko yun. Di ba? So, hindi ko siya, meron akong ginawang video about dito, mga nakaraang video about do sa kailan ako bibili ng sasakyan para sa akin. Yun na, meron akong tatlong requirements. No? Hindi ko kasi kailangan eh. Nagtatapon ako ng pera para saan? Hindi ko rin naman gagamitin. Diba? Kasi nandito lang ako palagi. Ayaw ko nga lumabas. So, wala siyang sa akin, walang sense. Tapos, pandemic pa. Di ba? Hindi ka ba basta-basta gumalagala kung saan-saan. So, walang sense para sa akin kung bibili ako. Pero kaya ko. Kaya kong bumili. So, kaya yun yung sinasabi ko sa inyo para at least matuto kayo sa pagkakamali ko before. Ganyan rin kasi ako dati. No, ganyan na ganyan din ako dati. And ginugol ko palagi sasakyan. Hindi ko naman kailangan. At saka na-realize ko rin later on, hindi ko kasi gusto. Hindi ko rin gusto. Pero bibili ako in the future, no? Bibili pa rin ako in the future, pang-travel na lang, pagpunta sa mga, lalo na pag natapos na tong pandemic na to, pagpunta sa mga members ko para mabisita ko sila, or pan-deliver ng mga products namin. Hindi akong gagamit, no? Kukuha ako ng driver, yun ang magdi-deliver. So, ganun. Actually, yan yung naging kinonsider ko last time. Sabi ko, what if, bumili ako ng sasakyan, pang-deliver lang. Diba? So, hindi pa namin kailangan din eh. So, yun. I hope na naging malinaw sa'yo na ang definition ng success ay hindi sasakyan, hindi sports car, hindi magagandang gamit. That's all fine, maganda yung mga bagay na yun and walang masama kung manghahagad tayo kasi ako, gusto ko rin ako, meron din akong pinaglalaspagan ng pera ko, di ba, na hindi naman talaga nagme-make sense. Kumbaga, some typical na networkers is sasakyan, ganyan. Ako is more on gaming. Diyan ako nagtatampo ng pera. So, diyan ako naglalawagay ng mga pera. Pero, sinisigurado ko na hindi ako magigipit, no? For the sake na makabili lang ako ng bagay na gusto ko. Kasi ayoko rin naman finiflex ko yung mga ganyan. Kung ang dami kong binibili ng mga gadget, hindi ko naman finiflex lahat yan. Merong ilan, pero hindi ko naman finiflex lahat yan. So, I hope naging clear sa'yo kung ano yung definition ng success. Ang definition ng success is financial freedom talaga, financial stability, personal growth, hindi yung sasakyan or sports car. What's up? Maraming salamat sa panonood mo ng mga videos ko. I hope marami ka natututunan, nakapagbigay ito sa'yo ng value. Subscribe ka dito sa channel na to para pakita mo yung support dito sa ating movement which is Ethical Nation. And click mo rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify ka sa tuwing meron ako mga bagong videos na i-upload kasi nagpo-post ako ng videos regularly dito sa channel na ito. So subscribe ka dyan, maging part ka ng Ethical Nation, supportahan natin yung movement para mas malalo pang dumami yung mga ethical networkers dito sa Pilipinas at maging maganda yung profession natin dito sa buong Pilipinas. So once again, subscribe ka dyan sa baba. See you!